Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng ating mga kababayang nakatutok sa ating programa. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Tanar mula sa PCOO. At mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Morning, Rocky. Ito ang public briefing, #Laging Handa PH. Good morning, Secretary Martin. Silipin na po natin ang pinakahuling bilang ng COVID-19 sa bansa na itala ng Department of Health. Ang kabuang bilang na 291,789 confirmed COVID-19 cases sa bansa. Ito'y matapos nito madagdagan ng 1,635 na bagong kaso kahapon. 450 naman ang nadagdag sa mga gumaling mula sa sakit, habang 50 ang mga nasawi. Sa kabuuan ay nasa 230,643 ang recoveries na naitala sa bansa, habang 5,049 naman ang nasawi. Ang malaki po naman ang ibinaba ng reported cases kahapon na umabot lamang sa higit 1,000 kaso. Ito na po ang pinakamababa sa mga nakalipas na linggo. Matatandaan na madalas ay hindi bumababa sa 3,000 kaso ang Bagaman ng NCR pa rin ang pangunahing pinagmumulan ng mataas na kaso. Malaki ang ibinaba nito kahapon na umabot lamang sa 583 cases. Ang Cavite ay nasa ikalawang pwesto na nakapagtala ng 102 cases. Pumasok naman sa talaan ng Iloilo na may 97 cases. Samantalang ang Rizal ay nakapag-report ng 67 cases at 57 na bagong kaso naman ang naitala sa Cebu. Bagyang umakyat ang active cases mula sa 18.9% na ating naiulat kahapon, umangat ito sa 19.2% ng total cases na may bilang na 56,097. 86.4% ng active cases ang mild lamang. Umangat naman sa 9.2% ang walang sintomas o asymptomatic. Ganun din ang severe cases na nasa 1.3%, samantalang nananatili sa 3.1% ang critical cases. Muli po namin paalala, maging bida solusyon sa COVID-19. Maaari po natin itong gawin sa pamamagitan regular na pagdidisinfect sa mga lugar o bagay na madalas hawakan tulad ng doorknob, susi, cellphone, ibabaw ng lamesa at iba pa. Simpleng paraan pero may malaking epekto sa laban natin kontra COVID-19. Para sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ay 0289426843. Para po naman sa mga PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari ninyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Secretary, maya-maya po ay makakapanayam natin sina Secretary Eduardo Año ng DILG, Department of Tourism Undersecretary Yusek Benito Bengson Jr. at si Yorme Isko Moreno ng Siyudad ng Maynila. Para sa ating unang balita, nung Martes ay sinagawa ang budget hearing ng Senate Committee on Finance sa Senado para sa proposed budget ng Department of Social Welfare and Development sa taong 2021 na nagkakalaga ng 171.2 billion pesos. Sumang-ayon naman sa proposed budget na ito si Senador Bongo na isa rin sa mga vice chair na nasabing komite. Anya malaki ang papel na ginagampanan ng DSWD para mapabuti ang pamumuhay ng ating mga kababayan na nasa poor at vulnerable sector lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ang kanyang paalala lang sa ahensya ay dapat siguruhin na ang bawat sentimong ilalaan para sa ahensya ay mapupunta rin sa mga social services ng pamahalaan para sa mga nangangailangan. Samantala, para naman bigyan tulong at oportunidad na magkaroon ng kitang ating mga kababayan na walang nanghanap buhay, inilunsad ng Department of Trade and Industry sa pakikipagtulungan ng opisina ni Senator Bongo ang pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa Program o PPG. Sa ilalim ng programa, ang mga benepisyaryo ay dadaan
muna sa assessment ng DTI para malaman kung ano ang naaangkop na negosyo base sa kanilang kakayahan at gayon din sa pangangailangan ng kanilang komunidad. Ang magandang balita ito ay inanunsyo ni Senator Go noong Lunes sa 49 na pamilyang nasunugan sa magkakahiwalay na insidente sa Tagum City. Kasabay rin ito ng pamamahagi ng opisina ni Senator Go ng food packs, face mask, mga gamot, cash assistance at mga bisikleta sa mga nangangailangan. Habang kasama rin nating magbabalita mamaya sina John Mogol ng Philippine Broadcasting Service, Eddie Carta mula sa PTV Cordillera at si Regine Lanusa mula sa PTV Davao. Mamaya po yan. Una nating mga kapanayam ang COVID-19 survivor, akalim ng Department of Interior and Local Government, Secretary Ed Anyo. Magandang umaga po sa iyo, Secretary. Kamusta na po kayo? Magandang umaga naman, Sec Martin and Yusek Rocky. Okay naman tayo, back to work na tayo at feeling good naman. Although, siyempre, kailangan pa rin hinihin konti. That's good, Secretary. Isa po sa mga salient points ng Bayanihan 2 ay ang provision for budget para sa dagdag na contact tracers sa bansa. Na ayon sa isang payag ay sinabi ninyong game changer sa laban natin kontra COVID-19. Why is that, Secretary Anyo? Well, Sec Martin, we are dealing with an invisible enemy. Hindi natin nakikita. And the only way really to find the enemy, which is the virus, is really through contact tracing, and then we can do the testing and we can isolate. Although before the testing, dapat ay naka-isolate or quarantine na rin yung ating suspect. So with additional 50,000 contact tracers, it's really a game changer. No? Parang dinagdagan natin yung ating mga intelligence people para hanapin itong virus. At actually, tuloy-tuloy na yung ating pag-recruit. In fact, today is the last day for the application at masaya tayo masasabi na all over the country ay marami talagang nag-apply at binibigyan naman natin ng priority yung mga dati nang ginagamit natin ng mga health na contact worker, contact tracers, yung ating mga tinatawag natin na displaced na mga kababayan sa trabaho at pati mga OFW natin na bumalik dito sa Pilipinas na wala ng trabaho, basta qualified sila. Ngayon, September 23, ang deadline ng application para sa mga nais maging contact tracers. May target date din ba kung kailan dapat mapunan itong 50,000 slots para sa mga contact tracers? Ang target natin, Sec Martin, is October 1, mag-start na sila ng work nila. Tamang-tama naman na yan din yung period na ma-release na yung budget sa atin. So, inuna lang natin talaga yung ma-fulfill yung recruitment, may pasa nila yung requirements, and then they can start working. Mapirma na rin yung mga papers nila para sa kanilang appointment. Dahil hindi po pantay-pantay ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa, paano po ang estratehiya sa pagdidistribute sa mga contact tracers? Ang ginawa natin pag-recruit ay by provinces at saka cities, no? At itong mga contact tracers na to ay i-deploy sa mga highly affected areas ng probinsya at ng rehiyon. So ibig sabihin, hindi ko mo ikaw ay sa probinsya na ito na hire, ay doon ka lang, Kasi kung wala namang problema yung probinsya mo, pero within the region, yung kabilang probinsya ang malaking problema, doon ka ilalagay para makatulong. So yung tinatawag nating flexibility and adaptability para sigurado mas marami tayong ilalagay sa mga lugar na mas nangangailangan. At meron pa rin namang may iwan doon sa mga low active cases para sigurado rin naman na tuloy-tuloy din yung pag-contact tracing. So kung saan yung mas matataas, like for example, in Metro Manila, 9,285 contact tracers yung ating ginawa dito at Quezon City ang maraming pupuntahan din yan sapagkat ito ang marami pa rin tayo ng mga active cases. Ang TESDA po ay kasalukuyang nag-offer ng training course para sa contact tracing. Ito po ba ay in partnership sa DILG? At paano po ang komunikasyon
ninyo sa TESDA at kay COVID-19 tracing czar, Mayor Magalong? Well, alam mo, almost every day naman ay nag-uusap-usap kami na Mayor Benji Magalong, pati na rin si TESDA Chief. No? Talaga ito ay whole of nation approach. Tapos meron din tayong yung local government academy natin na tutulong din sa pagkandak ng training. Meron din tayong mga mobile training teams na umiikot. Pinangungunahan pa nga yan ni Mayor Benji Magalong. Ang ating Philippine Public Safety College din. No? At maraming nagtutulong-tulong dito para siguraduhin natin na prepared yung ating mga contact tracers. Yung sa TESDA, malaking tulong din sa ating sa effort. Puntahan lang natin ang ilang mga katanungan ng media, Sec. Anyo. Please go ahead, Rocky. Yes, good morning, Secretary Anyo. Tanong po mula kay Sam Denilla ng Business Mirror. Nasagot nyo na rin po ilan dito, yung ilan daw po na na-hire na bagong contract tracers. Pero kailan daw po mag-i-start ang deployment nila? Namin na simula ng kanilang pagtatrabaho. At siyempre, no, meron din, ang training naman nila actually dito ay maikli lang yung theoretical. And mostly even nandun na sila sa deployment nila, pwedeng pa rin sila doon ng tinatawag natin on the job or on the site training. Matututo na rin talaga sila doon sapagkat organized naman yung mga contact tracing teams natin sa iba't ibang munisipalidad at syudad. October 1 ay yun ang ating target date para mapagsimula sila. Opo. Secretary, kung may sapat po daw kaya nga critical care capacity and isolation facility sa Boracay and its surrounding areas for its expected opening to tourists by October as announced by the Department of Tourism earlier. Yes, kagabi nakapagpulong kami si Secretary Berna, Romulo Puyat, Secretary Simato, si Governor Miraflores, at napag-usapan na namin yung opening ng Boracay. They are actually well prepared, no? Pati naman yung protocols, no? Like for example, pupunta yung tourist doon ay mag-PCR testing siya. Pagkatapos, pagdating doon, mayroon na siyang assign na QR code. Then doon mismo sa Boracay, meron tayong COVID isolation facility doon kung meron mag-positive. At ito ay dadaling kaagad dito sa mainland, no? Kapag merong ma-detect dito na positive or even suspect, no? Dadalhin dito sa Kalibo. Well in place, no? Nakita namin yung preparation nila at masasabi natin na come October 1, prepared na ang Boracay sa ating mga domestic tourists. Even from GCQ areas po pwede kasi may PCR testing naman. Opo. Ang ikatlong tanong po ni Sam Denilla, kung may nasanction na daw po kayang LGUs and DILG for being unable to release permits for the construction of new communication towers. If yes, ilan po kaya ang mga nasanction at may deadline din po ba ang DILG kung kailan dapat ma-release ang lahat ng pending permits for the construction of communication towers by concerned LGUs? Well, sa ngayon, yung sa Cracky, no, nung nag-utos ng Pangulo, nagkanda kami ng inventory lahat ng mga pending. At I can say na bumilis talaga yung pag-approve. At sa ngayon, no, if I can remember right, nasa 200 plus lang yung pending. At tinignan namin yung mga reasons bakit yun. So, nakalagay naman doon may mga some pending requirement. So, masasabi ko na wala akong pwedeng bigyan ng sanction because nagre-react naman yung mga LGUs. Now, after a certain date at hindi pa nila makakumpay, then I will take action. But sa ngayon, we are satisfied with the performance and the reaction of the LGU dahil nakisama sila sa panawagan ng Pangulo. At dapat naman talaga ito ay sa ease of doing business natin, no? Dapat talaga mabilis ito. Kami namang tinanggal ng mga requirements doon na dati nagpapatagal. So we expect na 16 days dapat yung complete requirement ay walang problema. At meron kami ugnayan sa mga telcos na dapat kumpleto yung requirements nila kasi hindi rin naman nila pwedeng i-demand kung kulang yung requirement. Opo. Tanong naman po mula kay Cedric Castillo ng GMA7.
Sa Senate hearing daw po kahapon, DSWD divulged that 10 billion of pesos of the SAP was not distributed dahil 14 million lang po list instead of 18 million. Ano daw po ang comment nyo dito, sir? Bakit daw po ganon ang bilang sa master list? Well, I will discuss it with Secretary Bautista and other members of the cabinet and the IAT. What happened? Kasi what we know, kapag idinagdag mo yung mga hindi nakasama na listahan nung first batch at idinagdag mo dun sa listahan sa pangalawang distribution, ay sobra pa sa 18 million. So, but we have to look on the data and we'll hear the side of Secretary Bautista. Opo, mula naman po kay Naomi Tiburcio ng PTV, ano daw po ang masasabi nyo sa suggestion na tanggalin ang curfew oras na mag-MGCQ na? Yan kasi ay nasa authority ng local government units, no? Kahit sa local government code ay nandyan yan, no? If they are going to invoke section 16 of the local government code, nasa kanilang kapangyarihan yan. So hindi natin po pwedeng sabihin na tanggalin niya yung curfew. It would be really on the discretion, on the authority of the local government unit or the local chief executives. Tandaan natin na iba-iba ang sitwasyon ng bawat city, municipality or LGU. So, nasa kanila yan and dyan ay nag-aalis na kapag okay na. But if there are still cases na matataas, dapat huwag tanggalin kasi nakakatulong yan sa pag-limit ng movement ng mga tao na hindi naman kinakailangan lumabas lalo na sa lupa. Opo. Huling tanong naman po mula naman kay Heidi Zampang ng DZAS. Ano daw po ang tugon ng gobyerno sa isinusulong na isang grupo na Flatten the Fear kung saan nananawagan sila na huwag nang sundin ang minimum health standards tulad ng pagsusuot ng face mask at alisin na ang buong quarantine sa buong bansa? Well, first of all, Yusek Rocky, that group is not really a legitimate group, and I already directed the CIDG to investigate for possible criminal violations or criminal cases that can be filed against these people. Nagpiprescribe ka ng gamot na hindi naman authorized ng WHO at saka ng DOH. Kasi mahirap yan, no? Baka ang tao ay lalong magkasakit o magkaroon ng anumang mga side effects. Remember yung hydroxychloroquine ay gamot sa malaria at saka sa lupus. So hindi mo pa pwedeng gawing prophylaxis yan. No? Secondly, sila ay naggrupo-grupo, gumawa sila ng sort of meeting or seminar. Hindi sila nagsusuot ng mask. No? And that is a violation of our quarantine protocol. Much more, no? Ang ating omnibus guidelines ng IATF at saka ng RA 11332. There's so many violations of the law, of the guidelines, at hindi natin papayagan yung ganyan. No? I'm warning that group na huwag kayong magsabi ng hindi naman talaga within the guidelines of the government policies, lalo na kung ito ay nagbabiolate din sa mga protocols ng WHO at saka protocols. No? So yung mga ating mga kababayan, dyan kayo makinig sa mga authorities. No? Huwag sa iba-ibang grupo, baka lalong makasama sa atin. Okay, maraming salamat po, Secretary Anyo. Nandito rin kasama po natin si Secretary Andanar. So huling paalala o mensahe na lamang po, Secretary Anyo, sa ating mga kababayan. Well, sa ating mga kababayan, we have been in this pandemic for 6 months. At nakita naman natin na sa pinagdaanan natin, nakita natin kung ano yung nag-work. Yan pa rin minimum health standards. Yung pagdistansya ng isang metro, suot ng mask, maghugas ng kamay, alamin yung tamang informasyon. At through those measures, malaking tulong ng bawat isa. Sa ngayon, nakikita natin ang trending sa Metro Manila. Maganda na po, no? Bumababa na yung numero sa Metro Manila, although sa ibang parts ng Northern Luzon at ng Visayas ay may mga tumataas. Pero kung tuloy-tuloy lang po yung ating pagsunod sa ating mga protocols at minimum standards, kayang-kaya po natin po. And we will work and we will heal and recover as one.
Maraming salamat po ulit sa inyong pagpapaunlak, DILG Secretary Eduardo Anyo. Mabuhay po kayo. Thank you, Sec Martin, Joseph Rocky. Mabuhay po kayo. Nasa kabilang linya na rin natin ang ama ng lungsod ng Maynila, Mayor Isko Moreno. Magandang umaga po sa inyo, Mayor. Ay, Secretary Andanar, magandang umaga sa iyo. Kay Yusek Rocky, magandang umaga sa iyo, sa mga staff niyo dyan at sa inyong manonood. Magandang umaga po. Mayor, dinagsa ng ating mga kababayan ang pansamantalang pagbubukas nitong weekend ng white sand area sa Manila Bay at marami ang pumuna sa violation bilang hindi po talaga naiiwasan ang mga quarantine violators. Paano po ito mahigpit na binabantayan ng Manila LGU at ng Philippine National Police? Juan, siguro tama po kayo, Secretary Andanar. After so many months of our struggle and continuous struggle with this pandemic, the country and the city and our neighboring cities saw hope with what the national government did with regard to addressing the Manila Bay issue. So talagang kahit kami ho nabigahani. Siguro na sa sobrang saya ng tao, nakalimutan na nilang pagmalasakitan ng kanilang sarili at napabayaan nila ang kanilang sarili. But be that as it may, the city government will continue to police. The city government will continue to implement IATF rules with regard to minimum health standard requirements. Kaya kung maalala ninyo, kalunis-lunes, inatasan ko at ang MPD at ang request natin sa DNR to close it temporarily, yung barikada, so that they can continue to build, do their job because they're still hard hot in the area. Yung pagpayag na mabuksan saglit ni Secretary Simato ay siguro sapat na yun. At yung mga videos and pictures na nakita ng taong bayan ay siguro sapat na yun. Magantay na lang tayo ng konti at may awa ang Diyos. Siguro pag nagbuti tayo pare-pareho, luluwag ang status ng Metro Manila o ng Manila for that matter as long as we behave, as you heard the Secretary of DILG. So kontintiis na lang mga kababayan. At alam kong gustong-gusto ninyong makita at maramdaman yung talagang kakaibang nangyari sa na atin namang ipinagpapasalamat sa DNR family, DNR leadership at kay President Duterte to really attend to the problem of Manila Bay, and particularly we Manilans are going to benefit with those facilities na nilagay ng national government with regard to water treatment facility. Mayor, sa palagay niyo po ba ay magandang senyales na maraming mga kababayan natin na nagpunta agad sa Manila Bay noong linggo para personal na makita itong white sand? Of course, one, sa taong bayan, as I have said, nakakita sila ng pag-asa, hope sa gitna ng ating giyera sa COVID-19. Second, I think all the hotels in Roas Boulevard will benefit from this. So businesses will boom, and at feeling ko, may awa ang Diyos, after the rain, there is a rainbow. Yung ating mga negosyo sa Roas Boulevard ay magkakaroon ng high demand in a matter of time. And especially from your question a while ago with regard to the statement made by Secretary Berna Romulo about opening business tourism industry unti-unti, as long as we practice the minimum health standard, tingin ko mabubuhay muli ang ekonomiya, makapag-create ulit ng maraming trabaho. But then again, let's follow yung panawagan ni
Secretary Anyo, na kailangan pa rin natin maging responsableng individual, maging responsable sa pagninegosyo to follow minimum health protocols. Mayor, ito daw pong paglalagay ng white sand sa Manila Bay ay bahagi rin ng proyektong kumakalat ngayong online. Ito pong the Manila Sun Race. Please tell us more about this. These are aspirations. Kami, we have also a design. Our hope that someday will be some structures in the area. And I think DNR also, or national government, has also other plans. So in a good weather, maybe someday, somehow, may pagpatuloy ito after natin malagpasan yung challenges natin tungkol dito sa pandemyang ating kinakarap. Ito po ba ay underway na, Mayor? Kailan po balak simulan ang plano? Wala pa po. Ano po yan? Nasa pipeline lang ng idea namin. As you can see, maybe someday, somehow, as I have said, we'll continue to focus first on how to save as many lives as possible, the way that IATF, with regard to their policy and approach to the pandemic, yun muna ang pagtutuunan natin ng pansin ngayon. But at least, tayo may pangarap natin pare-pareho yan, ang national at local, and hopefully, someday, somehow, makamit natin. But for the moment, we're very happy, not only as a mayor, but bilang mamamayan ng lungsod ng Maynila, in what transpired or the effects or almost finished product of the development of DNR with regard to the order of the President to address and attend to the mandamus case or the case na gustong-gusto na rin ng ating mga environmentalists na to address the filth of Manila Bay. Mayor, ano po ba yung extent ng Manila Bay na sakop naman ng rehabilitation? I understand itong entire Manila Bay. Ngayon po, 500 meters po yung nagawa. So ilang kilometro po ba? Pagka pinag-usapan natin, base sa mandamus, ang inatasan dyan ay lahat ng lokal na pamahalaan at mga national agencies. No? At pag pinag-usapan natin Manila Bay, we're talking of at least a little less than 10 provinces na nakapaloob sa Manila Bay. And of course, some municipalities and cities also. And kaya nga sabi ko nga sa inyo, itong development na ito is just a portion. It's a good beginning. No? And I hope DNR will continue and pursue the entire cleanup of the entire Manila Bay. From, if you're facing west, from Batangas on the left side and Bataan on the right side, towards inland, like in Manila, Pasay, Navotas, Malabon, and Parañaque. Mayor, kami po excited na sa mga plano na tutuparin pa ng Maynila. Hingin po namin ang inyong mensahe sa mga sumusuporta at maging sa mga bumabatikos po sa hakbanging ito ng ating pamahalaan. Mga opinion, okay naman yan. At least guarded tayo with our actions. But for the meantime, of course, we are calling for unity or synchrony. We have to act in unison dahil ang tunay nating kalaban ay hindi taong pamahalaan. Although may mga politiko talagang magkakalaban sa politika, but those are the things that can be set aside for now because there is time for politics. What we should do is to pull our act together and address pandemic. So, unity. I'm calling for everybody, please, magkaisa tayo para maisalba natin ang ating bansa, ang ating syudad, ang mamamayang i-impeksyon ng coronavirus na nakamamatay at makapaminsala. At bilang paalala, habang ibinabalita ng national government at iba't ibang local government
ay medyo bumubuti yung ating sitwasyon sa COVID-19. Pero panawagan ko po, one virus is danger and 793 in case of Manila is dangerous. So there is still danger in Manila. So when you go here, please, pagmalasakitan ninyo ang inyong sarili by protecting yourselves. So wear mask, kung kaya nyong gumastos ng kaunti, wear face shield, wash your hands, practice physical distancing. Yun ang ating panawagan sa pagmamalasakit sa kanilang sarili, para nyo na rin pinagmalasakitan ang inyong mga mahal sa buhay na naghihintay sa inyong kanya-kanyang tahanan. And last, we must learn, I think 7 months teach us a lot of lesson. Now we must learn how to live with COVID-19 with our daily activities. At the same manner, we must learn also how to go back to work safely. Because ang buhay at kabuhayan ay siya ang direksyon ng national government at local government na proteksyonan itong mga darating na araw, linggo at buwan. Kailangan natin parehong tugunan yon at kailangan talaga natin magkaisa. So tao, mamamayan at pamahalaan magkaisa. At para sa tunay, nakaharapin natin sa tunay na kalaban natin, which is yung pandemya dulot ng coronavirus. Mag-iingat po kayo at saka huwag kayong mawala ng pag-asa. Ha? May awa ang Diyos, makakaraos din tayo. Maraming salamat po sa inyong panahon. Mayor Isko Moreno, mabuhay po kayo. Samantala, nasa 4.1 billion pesos ang inilang budget para sa pagpapalakas ng industriya ng turismo sa bansa sa ilalim ng Bayanihan 2 na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong September 11. Aalamin natin ang iba pang detalye niya. Nasa kabilang linya po natin si Yusek Benito Bengzon Jr. mula po sa Department of Tourism. Magandang umaga, Yusek. Good morning, Secretary Martin, Yusek Rocky. Magandang umaga po. Yusek, unahin na natin itong tanong ni Cedric Castillo mula po sa GMA News. Bubuksan na raw po itong Boracay sa local tourists from GCQ areas. We have the details and other requirements. Well, ito nga napagkasunduan na kagabi, pinapakinggan ko rin si Secretary Anyo sa interview niya kanina. At ang napagpasyan ay buksan na ang Boracay to tourists coming from yung GCQ areas. Pero siguro kailangan tingnan natin yung mga requirements. Isa sa mga requirements na pinag-uusapan, syempre yung RT-PCR bago pumasok doon sa isla. At merong meron pa rin pag-monitor ng mga movements ng turista pagpasok sa Boracay. So kailangan merong pre-arranged reservation, may QR code yan, para monitor natin lahat ng pumapasok. And syempre, pag nasa isla na sila, kailangan silang sumunod dun sa health and safety guidelines na ni-develop ng Department of Tourism. Hindi lamang dun sa hotels, sa resorts and accommodation establishments, pero dun din sa restaurants, sa transport companies, and recently yung guidelines na ginawa namin for island and resort destination. So ito po yung mga protocols, procedures na kailangan sundin. Opo, Yusek, dumako naman po tayo sa Bayanihan 2. Paano po makakatulong itong approve 4.1 billion pesos budget sa tourism sector sa bansa under Bayanihan 2, partikular na nga po dun sa mga nawalan ng trabaho na nasa sektor na ito dahil sa pandemya? Well, doon sa Bayanihan 2, actually, ang figure na tinitingnan natin dyan, yung sa Rocky, is approximately 10 billion. Doon sa 10 billion na yon, ang pinakamalaking portion, 6 billion, will be for working capital loans. And this will be administered through the Small Business Corporation of the Department of Trade and Industry. Doon po sa survey na ginawa namin itong nakaraang ilang buwan, ang importanteng issue talaga na kailangan ma-address is yung access to working capital loans. Ito pang hinihingi ng private sector. So, meron tayong inilaan dyan ng 6 billion, gumagawa na tayo ng guidelines, and hopefully ma-finalize natin this week.
meron din tayong 3 billion no, for the Cash for Work program. Ito po yung tulong natin doon sa mga empleyado na displaced no, because of the pandemic. So meron na rin po tayong binubuong mga guidelines no, for this particular program. Meron tayong 1 billion for tourism and million para po doon sa tour guides. Opo. Kasama nga, Yusek, kasama na nga dito yung sinasabi mong 100 million pesos para dun sa training at siyempre subsidy na rin para sa tourist guide. So paano po ito gagawin o anong magiging proseso po dito ng Department of Tourism? Ang proseso po nito, gagawa tayo ng database. Titingnan natin yung mga tour guides, no, yung mga community guides, titingnan din natin yung mga regional tour guides. At papasok ito sa isang database. No? Makikita natin kung sino yung mga accredited ng Department of Tourism. Makikita rin natin kung sino yung mga lisensyado ng local government units. Bubuuhin natin itong database na to, tapos re-reviewin natin para malaman kung sino ang pwedeng bigyan ng tulong no, under this particular program. So meron tayong 100 million pesos for assisting the tour guides. At tinitingnan natin approximately mga siguro mga 3 months employment, and this will be all course through our DOT regional office. Oh, pero Yusek, tanong ko lang, so yung iba pong nawalan ng trabaho dahil doon sa pandemya na nasa tourism sector, ito po ba ay gagawing prioridad o ipaprioritize po ng Department of Tourism para mabigyan po ulit sila ng kanilang trabaho at paano po ang gagawin dito ng DOT? Oh, tama ka, no? Yusek Rocky, ito yung priority namin sa DOT. Ang instruction po ni Secretary Berna Romulo Puyat, makipag-ugnayan kami sa Department of Labor and Employment no, para dun sa pag-develop ng guidelines kung paano gagamitin yung 3 billion pesos dito sa mga displaced workers. So gagawa tayo ng guidelines. It will all be under the Cash for Work program. And ang pinakapakay nito nga is matulungan yung mga nawalan ng trabaho sa tourism industry. So, tinitingnan din natin dito employment period of about 3 months para dito sa mga workers concerned. Opo. Yusek, ano naman po yung nilalaman nitong Tourism Response and Recovery Plan ng inyong ahensya at paano po ito makakatulong dito sa sinasabi natin pag-revitalize ng tourism industry sa ating bansa? Nung nag-umpisa po yung pandemya, nung first quarter of 2020, ang immediate instruction ni Secretary Berna Romulo Puyat, gawin agad itong Tourism Response and Recovery Plan. At ang pinakapakay nito is to identify yung mga timely and substantive measures that will help mitigate the impact, both short, immediate and long term of the pandemic on the industry. So ito yung magiging master plan natin for the next 2 to 3 years. Andyan po yung mga strategic programs natin na nakatutok essentially sa pagtulong do sa mga nawalan ng trabaho. Number 2 is pagtulong din do sa mga tourism enterprises na walang income or revenue stream itong nakaraang 6 months. And then yung pangatlo, to make sure na lahat ng efforts natin would be sustainable. So lahat ng mga programa namin nakatutok dito. At isa sa pinakamahalagang programa nga is mabigyan ng financial assistance itong mga tourism enterprises na talaga namang naghihingalo na itong nakaraang 6 na buwan. Opo. Yusek, sa pagbubukas ng Baguio naman sa mga turista mula sa Region 1 by October po ay masasabing all eyes po ang lahat sa syudad kung ano ang magiging resulta nitong gradual opening ng lungsod. So, kumusta po yung communication nyo with Baguio City LGU tungkol dito? Well, tuloy-tuloy po ang communication namin at saka coordination. In fact, itong nakaraang ilang araw, kausap po ni Secretary Puyat si Mayor Benji Magalong ng Baguio City. Nakipagpulong na rin si Secretary doon sa Governor ng Ifugao, si Governor Dalipog, sa Benguet, si Governor Tiklas, at saka yung mga mayors ng mga outlying municipalities. And again, ang gusto kasi natin dito ay siguraduhin na yung mga protocols natin are in place to make sure na itong launch ng travel corridor na tinatawag nating Reef to Ridge ay magiging successful. So lahat po kami excited at naniniwala kami na with the cooperation of everyone, magiging matagumpay itong initiative na ito. Opo. Yusek, maging yung Tagaytay City po ay nakaka-attract na rin ng maraming turista sa paggaan po ng restriction sa lugar na nasa ilalim ng GCQ at sa pag-approve
sa short-term staycation. So paano po ito minomonitor din ng Department of Tourism? Well, ito pong konsepto ng staycation kasama pa rin sa aming objective na maibalik ang tourism activities, yung revenue ng mga tourism establishments. So ang gagawin dito is papayagan na mag-accept ng mga staycationers or staycation guests itong mga hotels dito sa, initially sa NCR. So meron na rin po kami mga guidelines dyan na basically aligned din dun sa health and safety guidelines na ginawa namin for accommodation establishments. But again, ang gusto lang natin dito mabigyan ng pagkakataon yung mga kababayan natin na makapunta rin dito sa mga hotels and other accommodation establishments at sa panig naman ng mga properties o ng mga hotels magkaroon sila ng additional income. Opo. Yusek, pero magkakaroon po ba kayo nung pagpapalawak sa listahan ng mga DOT accredited hotels and restaurants na ayun lang po pinapayagan na mag-operate sa ngayon? Meron po kaming dalawa po ang basic requirement dyan. Unang-una, kailangan accredited sila ng Department of Tourism. Pangalawa, kailangan silang kumuha ng Certificate of Authority to Operate. Ito yung pagpapatunay na na-satisfy na nila yung requirements namin in terms of health and safety protocols. Lagi namin sinasabi, Yusek, Rocky, na yung itong mga safety guidelines hindi lamang po para sa mga turista o sa mga bisita. But ito pong guidelines ito para rin sa health and safety ng mga workers sa tourism industry at saka syempre yung for the health and safety of the host communities or the local communities. Opo. At sa pagpayag naman po ng IATF sa pilot study sa rapid antigen test para sa border screening, ilang specialized programs ng DOT ang kabilang din dito. Ano-ano po yung programang ito at paano po ang magiging sistema nito? Well, itong pagpayag ng antigen will actually facilitate the movement across borders, and one specific program nga na dinidevelop na namin and which we hope to replicate in other destinations itong travel corridor. Kasi ang pinaka-konsepto nito is ilimit mo muna yung movement ng travelers within a particular area. In other words, intra-regional. So we're confident magiging successful itong ginagawa namin sa Baguio and Region 1, and we're hoping that we can replicate it in other areas. So ito po yung example ng specialized program kung saan talagang kailangan yung mga health protocols, including itong required antigen testing have to be met or satisfied. Punta naman ako sa ibang balita, Yusek, pero ano daw po ang masasabi ng Department of Tourism dito sa partial sand feature ng Manila Bay na naglalayong pong gawing tourist destination ang Manila? Well, siguro ang nakita natin dyan, andyan pa rin yung desire or yung kagustuhan ng ating mga kababayan na makalabas ng bahay at makapunta sa mga tourist attractions at saka maka-enjoy ng outdoors. So kailangan lang naman dito kasi is magkaroon tayo ng yung guidelines, sundin natin yung mga guidelines, yung physical distancing, kailangan tingnan din natin yung carrying capacity. Pero yung nakita natin dito sa Manila Bay, pagpapatunay lang yan na talagang ang Pilipino mahilig pa rin umikot. At kasama na rin to dun sa resulta ng mga survey na ginawa namin nung parang ilang buwan na 77% of Filipinos still want to travel domestically even in the absence of a vaccine. So kailangan lang siguro sundin, huwag natin kalimutan sundin itong mga fundamental or basic guidelines. Opo, kasi maski ako, ma-excite ako niyan, Yusek, kasi dati puro basura ang nakikita ko. Ngayon, makikita ko white sand. So talagang napakaganda po niyan. May projection po ba daw ang inyong kagawaran kung kailan ang target date na inaasahan magiging fully open and operational ang iba't ibang local tourist destinations sa buong bansa, Yusek? Ang decision po nasa local government unit. But siyempre, ang kailangan dyan, unang-una, the destination or the area has to be under modified GCQ. And then, pangalawa, kailangan siguraduhin natin na yung mga tourism establishments have all complied with the health and safety guidelines that we have developed. Again, kailangan dyan, meron silang Certificate of Authority to Operate for hotels, resorts, and other accommodation establishments. At doon naman sa mga ibang subsectors ng tourism, sa transport, sa restaurants, yung MICE facilities, meetings, incentives,
at saka yung sa island and resort destinations, kailangan sundin nila. At ang pinaka-importante, ang pinakamahalaga talaga dyan is kailangan merong approval ng local government unit na buksan ang kanilang lugar for tourism. Okay. Yusek, mensahe na lang po sa ating mga kababayan na sabik na muli makapagbiyahe sa iba't ibang tourist destination sa bansa. Well, siguro ang mensahe lang is that yung tagumpay ng tourism natin actually nakasalalay sa ating lahat. No? At importante yung cooperation. No? Dun sa mga babiyahe, huwag po nating kalimutan yung mga basic guidelines, no? Health and safety guidelines, yung mga nakasanayan na natin. No? Wash your hands, soap and water, wear your face mask, face shield, no? Watch your distance. No? Kailangan lang po natin sundin yan, no? para siguraduhin na hindi kakalat itong infection at para makatulong tayo sa gradual reopening ng tourism dito sa ating bansa. Okay, maraming salamat po sa inyong oras at panahon, Yusek Benito Benson Jr. ng Department of Tourism. Mabuhay po kayo. Stay safe, Yusek. Maraming salamat, Yusek Rocky. Samantala, puntahan naman natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service sa ating mga kapuluan kasama si John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Magandang tanghali, Secretary Martin at Yusek Rocky, sa atin pong mga balita. Itong Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan nag-lockdown dahil nagpositibo ang isang kawani nito sa COVID-19. Mula Palawan, magbabalita si Goody Sarsagat. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Kusang nag-lockdown o nagsara sa publiko ang Iwahig Prison and Penal Farm o IPPF sa Palawan matapos magpositibo sa COVID-19 ng isang empleyado nito. Sinabi ni Ginoong Levi Evangelista, tagapagsalita ng IPPF, iniklara ang pagsasara o quarantine sa kolonya ng 14 na araw ni Chief Superintendent Raul Libita upang maiwasan ang pagkalat ng sakit sa pamilya ng mga kawani nito at sa mahigit 2,000 person deprived of liberty o PDL. Mahigpit na ipinagbabawal simula Sabado ang paglabas-masok ng publiko at empleyado nito mula sa tinaguriang prison without bar sa lalawigan. Ayon pa kay Evangelista, kabilang sa naka-lockdown ang 4 na sub-colonies ng IPPF na nasa Inagawan, Montibres, Santa Lucia at Central. Sa sinagawang contact tracing, 2 sa IPPF staff ang direktang nakasalamuhan nito maliban pa sa pamilya ng 33 anyos na COVID-19 positive patient na ngayon ay nasa isolation facility na ng lungsod ng Puerto Princesa. Agalindigi sa Puerto Princesa, Palawan, Goody Sarsagat, Radyo Pilipinas. Samantala, turismo sa Boracay pinapalakas, bubuksan ng isla sa mga turista mula sa ibang rehiyon. Simula po yan Oktubre 1. Mula Iloilo, narito ang balita ni Bing Pabiona. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Bubuksan sa October 1 ang Boracay Island sa mga turista mula sa ibang rehiyon, partikular sa Modified General Community Quarantine Areas tulad ng estado ng probinsya ng Aklan. Hinihintay ng lokal na pamahalaan ng Malay ang pag-aproba ng Boracay Interagency Task Force ng kanilang rekomendasyon kaugnay sa pagbukas ng isla sa local at foreign tourists. Aminado ang LGU na apektado ang ekonomiya ng buong probinsya dahil sa COVID-19 pandemic. Sa environmental fee pa lang, nasa 7 milyong piso kada buwan ang nawawalang kita ng LGU. Ito ay maliban sa iba pang revenues mula sa industriya ng turismo. Sa ngayon, bukas ang Boracay para sa mga local tourists mula sa Western Visayas kung saan mahigpit na ipinapatupad ang minimum health standards. Ayon kay Acting Mayor Frulibar Bautista, ang LGU Malay at LGU Aklan ay may isinumiti na joint resolution nagre-rekomenda sa Boracay AITF na buksan na ang isla. Inihayag ni Bautista na bumuo na sila ng technical working group para inatag ang paghahanda para sa October 1. Umaasa ang alkalde na isaalang-alang ng task force ang kanilang rekomendasyon. Mula sa Iloilo, Bing Pabiona para sa Radyo Pilipinas. Sec Martin, yan ating mga balita mula rito sa Radyo Pilipinas. Balik po sa inyo sa studio. Maraming salamat, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Silipin rin natin ang pinakahuling balita sa Cordillera. Magre-report si Eddie Carta live. Eddie?
Okay, antabayanan po natin si Eddie mula sa Cordillera. Secretary Martin, kumusta naman po ang ating, kailan po ulit daw kayo magsasagawa ng explain? Well, meron tayong biyahe muna ngayong Huwebes sa Region 10 para sa Cords. Tapos next week sa pagbalik natin dito, meron tayong Rocky, paghahanda para sa ating budget naman sa Senado. Kailangan natin mag-explain sa Senado kung pasin ng budget na pinanukala ng Department of Budget and Management. And afterwards, by perhaps first week or second week of October, ay tuloy-tuloy na yung ating biyahe sa Laguna. Baka pwede kang sumama pagdating dun sa Santa Cruz. Oo nga, Secretary, nagpaparamdam nga ako sa'yo na gusto kong sumama. Ay, pwede naman. Doon tayo magla-live, Secretary. Pwede, Santa Cruz para makausap mo rin ng iyong mga kababayan. Opo. Okay, salamat, Secretary. Samantala, sinipin rin natin ang mga pinakahuling balita sa Cordillera. Magre-report na po si Eddie Carta. Eddie? Yes, Sec Martin, Yusek Rocky, puspusan na rin ang pag-aanda ng Baguio Tourism Council para sa pag-welcome ng mga turista sa pagbubukas muli ng turismo dito sa lungsod ng Baguio, partikular sa Oktubre 1. Ni board member ng Baguio Tourism Council, Jerry Beltran, ang kanilang aktibong partisipasyon at programa kasabay sa pagtanggap ng mga bisita mula Region 1. As you very well know, September 21 would be the opening of the city of Baguio to the tourists. And the Baguio Tourism Council is preparing a lot of programs so that everything will be in place. Magugunitang pinangunahan ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang launching ng bisita at bilang bahagi ng tourism bubble sa hangaring pagbabalik sigla ng ekonomiya dulot ng COVID-19 pandemic. Sa panggitin ng Up North Business Club President Jenin Chan, may mga aktibidad at programa rin ang kanilang grupo para sa pagpapasigla ng tourism industry dito sa summer capital ng bansa at maibalik ang kumpiyansa ng nakararami tungo sa pagbangon muli ng lungsod. We want this event. We are connecting the other business sectors here, restaurants, our suppliers, to be able to come out as Mountain Lodge is used as a platform for them to be able to showcase what they have. Samantala, Sec Martin, Yusek Rocky, pahabol lang sa transport sector, inaasam pa rin na sana sa madaling panahon ay makakabalik na rin po ang pasada ng mga kasamahan po nating UV Express at bus dito sa lungsod ng Baguio. At yan ang pinakauling pagbabalita mula dito sa summer capital of the Philippines, mula dito sa PTV Cordillera, Eddie Carta para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Eddie Carta ng PTV Cordillera. Tayo sa Davao Live na magre-report si Regine Lanusa. Regine, maayong buntag. Yes, Secretary Martin, dahil nga nalalapit na ang pasukan ay patuloy pa rin ngayon ang tulong na binibigay ng lokal na pamahalaan ng Davao City sa new normal na pamamaraan ng edukasyon kung saan iilan nga sa mga programa ay ang tulong-dunong program at ang laptop project. Ngayong araw ay ang huling araw ng application ng student laptop, sibling sharing project ng lokal na pamahalaan. Sa pamamagitan ng nasabing programa ay mamimigay ng 300 laptop ang lokal na pamahalaan sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Ayon sa spokesperson ng special programs ng lokal ng pamahalaan na si PCUP Commissioner Norman Baloro, nasa mahigit 200 na mga aplikante ang kanilang naaprobahan at mabibigyan ng laptop. Dagdag nito, nasa pagpasa pa lang ng application form ay nagsasagawa na sila ng validasyon upang mas mapadali ang approval. Inaasahan na ngayong araw ay kanilang makikita ang 300 na mabibigyan ng laptop. Maliban sa nasabing programa ay meron pang tulong-dunong program ang lokal na pamahalaan kung saan hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang pagtanggap sa 12,000 na mga qualified beneficiary ng scholarship grant ng lokal na pamahalaan at CHED. Ayon kay Commissioner Baloro, nasa 90% na ng 12,000 na mga beneficiaryo ang nakasabit na ng kumpletong requirements. Sa pagpasa ng requirements ay kaagad din nilang chine-check kung kumpleto ang naipasa upang masabihan ang mga beneficiaryo. Ngayong Biyernes ay ang huling araw ng pag-submit ng requirements para sa mga beneficiaryo ng tulong-dunong program.
Samantala, kahapon naman ay personal na binisita ni Senator Bongo ang mga residente ng Barangay Pasiano, Bangoy, Agdao, Davao City na nasunugan. Binigyan niya ito ng tulong pinansyal, grocery packs at bisikleta. Sa nasabing aktibidad ay pumunta rin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang magbigay ng tulong. Nariyan nga ang NHA na nag-alok ng pabahay, DTI na nag-alok ng training, DOLE na nag-alok ng livelihood program, PCSO sa kanilang iba't ibang programa at ang lokal na pamahalaan ng Davao City na nagbibigay din ng tulong sa pamamagitan ng Work for Davao. Secretary Martin, ipinangako din ni Senator Bongo na hindi tumitigil ang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pagtulong upang mapag-abuhay ng lahat, lalo na ngayong may pandemya. Hiningi din ito ang kooperasyon ng lahat na sumunod sa health protocol habang naghihintay pa ng vaccine ang bansa. Yan muna ang pinakahuling update mula dito sa PTV Davao. Regine Lanuza para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Regine Lanuza ng PTV Davao. Pasalamatan na rin natin ang ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo. At dyan po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito mula sa PCO. Ako po ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Secretary Martin Andanar, 93 days na lang po, Pasko na. Mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Yusek Roque Ignacio. Sana po maging masaya ang Pasko natin lahat. Hanggang bukas pong muli dito sa public briefing, #laging-handa. Kaya natin to. Kaya natin to.